Imbis na sandok at kaldero ang hawak ni Chef Gerald Bolado, heavy equipment tulad ng jackhammer ang kanya ngayon pinagkakaabalahang pag-aralan. Dahil ang galing niya sa pagluluto, time out muna. Iyon ay dulot ng mahigpit na no dine-in policy sa Angeles City na simula pa nitong Holy Week kasunod ng pagtaas ng bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa syudad. Take out muna ang mga parokyano ng restaurant hanggang April 15. Medyo mahirap po, pero no choice po kami kasi dahil sa hirap po ng buhay ngayon. Kailangan din po namin yung pang-araw-araw na income po. Sabi ni Chef kung siya raw ang tatanungin, kaya niyang tiisin ang mabigat na trabaho ng construction. Pero pakiusap nito sa lokal na pamahalaan, wag naman umano sana itong patagalin pa. Dahil ang dedikasyon nito sa kusina, hindi pwedeng ipagpalit sa paghahalo ng semento dahil lamang sa pandemya. Masasabi ko po, sana maging normal na pong sa mga nangyayari pandemic na to. Sana maging normal na po tayo para makabalik na po tayo sa ating trabaho. Buti umano sa kusina na i-a-adjust ang siklab ng init ng apoy. Sa construction sites, ang init factor mas matindi pa umano sa pagluluto. Sobrang hirap po kasi lalo na po nasa ilalim ko po ng init. Sa gawa po ng construction, medyo hindi po tayo sanay sa ganong trabaho pero kailangan po ng sa araw-araw po na pang-income. Kinausap ng CLTV News team ang amo ni Chef Bolado na problemado din sa higpit ng quarantine protocol sa Angeles City. Halos hindi umano niya mabitiwan ang kanyang mga tauhan na apektado ng no dine-in policy dahil may mga pamilya ang mga ito na pinapakain. Yun nga ang inaano ko rin yung mga tao ko na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero nagpapasalamat pa rin ako kahit paano. May grills kami sa babae, lechonan. Yun, sila, skeletal lang kanila para meron din sila pang kahit paano na pangsalpak sa pang araw-araw nila. Hirit ni Mang Florante, pag-aralan muli ng local IATF ng Angeles City, nabigyan sila ng konsiderasyon na kahit papaano'y magbukas ng ilang porsyento. Yun nga sana na medyo bigyan naman tayo kahit ilang percent na makapagbukas tayo. Isa lamang sa maraming restaurant owner si Mang Florante na umaaray sa higpit ng quarantine protocol sa Angeles City na ngayon take out muna ang laban. Bilang culinary capital ng bansa, ang Angeles City dito sa Pampanga ay isa sa pinakaapektado ng pandemya. At sa usapin ng muling pagbubukas ng mga restaurant ayon kay Fatima Ofinada, Presidente ng Hotel and Restaurant Association in Pampanga, HOHARP, ngayong April 8, napagkasunduan na umano nila ng lokal na pamahalaan na sa lalong madaling panahon ay maibabalik muli ang dine-in setup. Ito ay bago pa ang inaabangan nila na April 15. Yes, sir. Actually, katatapos lang ng namin, dialogue with Mayor. So, meron namang good news on their part. So, ang CTLGU ang may hinihintay lang kami na guideline. Ayaw naman na pangunahan ni Orfinada ang lokal na pamahalaan sa napag-usapang guidelines. Pero sinabi niya sa amin na mas lalo raw magiging mahigpit ang mga restaurant owner sa pagpapatupad ng contact tracing logbook at health security protocol. Samantala, sa hanay ng industriya ng turismo, nakasama na dito ang mga nasa hospitality industry tulad ng restaurant at hotel. Umaasa pa rin umano ang mga ito na mabibigyan ng ayuda ang mga manggagawa nito na patuloy na apektado ng paghihigpit ng quarantine protocol sa bansa. Meron kami hinihintay under DOLE, DOT na alam ko meron may another na ayuda. Paolo G. Santos, CLTV News.